So for today's video, I will be showing to you how to edit pastel photos in SNAPSEED. Hi guys, so welcome back to my channel. And if you are new to my channel, please subscribe down below so that you will be notified whenever I post a new video. So for today's video, I will be showing to you a tutorial or something na na-explore ko sa isang app na pwede mo pala siyang gawin doon na app. Hindi ako na-expect na ito na app, pwede pala siya dito mag-edit ng photos. Kasi ito na app, ginagamit ko lang siya when it comes to correcting something na parang ayaw ko sa photos. So SNAPSEED lang ginagamit ko. But tinry ko siyang i-edit ng photos. And yeah, okay pala siya pang-edit. Para siyang Lightroom. But more on, mas madali siyang editor compared sa Lightroom. Without further ado, let's jump into the video. So first thing and foremost na kailangan natin to edit is a phone. And of course, you will need the app na SNAPSEED. So open natin yung app na SNAPSEED. Import natin yung photos na gusto natin i-edit. I have here yung photo na taken last year pa ata. Then try lang natin i-edit siya ulit. Then gawin natin siyang pastel. So first is, punta ka dito sa tools. At saka next is grainy film. Then add mo yung filter na XO4. And then ibaba mo lang yung grain to 0. Tsaka yung style strength to plus 40. And then, okay. Then again, tools na naman at saka grainy film. Then, add LO1. Then 0 ang grain, tsaka ang style strength is plus 40 or 50. So, for me, lagay ko siya sa mga 45. And then, tools na naman ulit, tsaka tune image. Sa tune image, nandito yung brightness, contrast, saturation, ambience, highlights, and shadows, and etc. So, as you can see naman sa photos, medyo bright na siya. So, hindi ko na dagdagan ng brightness. Then, diretso na tayo sa contrast. Add tayo ng plus 5. And then, sa ambience, sa ambience, makita mo dito yung parang detail ng photo at saka yung parang saturation ng photo. So for me, gusto ko siya medyo, so for this video, gusto man natin pastel yung photo. So add natin mga plus 65. Then as you can see, medyo yung skin ay medyo saturated at saka yung color medyo vibrant na. Then balik tayo sa tune image. Then yung saturation, baba lang natin ng konti. Then, ang highlights dito is, gusto ko yung clouds medyo detailed. So, baba ko ng konti ng negative 30. At saka, shadows, gusto ko medyo, ang goal natin medyo pastel ang photo. So, add tayo ng mga plus 30 or 40. So, I guess 40 is okay. And then, warm, hindi na tayo magdadagdag sa warm. So, okay. Then, balik tayo sa tools. Then, details. Sa details, ito yung parang medyo HDR yung effect or medyo detail yung photo. So, add lang tayo ng konti, mga 15. Okay. Then, balik tayo sa tools at saka curves. Dito sa curves, medyo tricky na part kasi nandito yung mid-tones, highlights, at saka shadows. Add tayo dito sa highlights ng part. Diyan, konti. Tsaka dito sa mid-tones. At tsaka sa shadows. Yan. So kung feel nyo medyo okay na kayo sa ganun na settings, pwede nyo siyang i-check. Then balik naman kayo sa curves. Tsaka dito sa red. Dito, specifically na red lang yung color ang i-adjust mo. So dito add ako sa highlights ng konti. Tsaka dito naman sa midtones. Then, add naman din ako dito sa green. Dito naman sa midtones. Then sa blue, add ako sa highlights. Add din ako dito sa shadows. So, as you can see, yung photo medyo
medyo colorful na siya konti, or medyo may kulay na, or medyo may pagka-pink, blue na color. So, pwede pa natin yan siya papagandahin dito sa selective. Sa selective, pwede kang pumili ng kung anong part lang ang gusto mong i-highlight. So, for me, gusto ko yung clouds medyo detail or medyo konting unsaturated na blue. So, add ko dito sa blue na part or sa clouds. And then, pwede mo siyang palakihin or paliitin. So, for me, gusto ko yung whole cloud. So, add ko lang ng brightness konti from plus 20, then saturation, mga negative 10. So, I guess, ito na yung pastel photos na gusto natin. So, tingnan natin yung before and after. So, ito yung before, tsaka ito yung after. As you can see, medyo pastel photos na talaga siya compared sa before. Kung gusto nyo medyo pastel pa talaga, pwede nyo naman siya i-edit ulit doon sa curves para makuha mo yung pastel talaga na colors. So, it depends sa photos kung compatible yung ganito na pag-edit. Kayo na bahala mag-adjust kung ano ang gusto nyo na color sa photos. But for me, I guess ito okay na siya. So, tingnan natin ulit yung before, tsaka ito yung after. So, try natin siya export. So, yeah, I guess that's all for today's video. And if you enjoy watching this video, if meron kayong na-learn kung paano mag-edit sa Snapseed, please comment down below or like this video. Okay din siya pang editor, so I recommend it to you guys kung gusto niyo mag-edit ng mga photos na ganon. And if you did enjoy this video, please give this video a big thumbs up. And comment down below what you guys want to see in my next video. Yeah, don't forget to turn on the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. And also, don't forget to subscribe. We're almost down to 1K subscribers. So until then, see you in my next one. Bye!